mga ka-easy, welcome sa ating bagong tutorial. At ang pag-aaral naman natin ngayon ay ang kantang Kailanman. Ayan, ng Introvoyz. Isa to sa mga favorite song ko nung high school ako. Lagi ko siyang tinutugtog noon. Sikat na sikat to noon. So, paano ba to? Simulan natin guys. Intro muna tayo. Doon muna tayo sa verse 1. Actually, ang chords nito guys, sa verse 1 and verse 2 parehas lang hanggang verse 3. So, ang chords nito ay E, first fret, third string, ayan, ganyan lang siya, then fifth and fourth. Ayan, ganyan siya, E, tapos A, second fret, 4, 3, 2. Sorry. Ayan. Next, C. Yung iba ganito mag B. Ayan. A siya. Adjust nyo lang sa 4th fret. Tapos gawin siyang bar hanggang 5th string. Kung nahihirapan kayo, buuin nyo na siya. Yan, ganyan. Yan ang B. Ako, ganito ko mag-B eh. Yan, mas nadalin ako dito. Kaya ko, yan. Basta hanggat kaya mo siyang i-bend dito. Next, A ulit. So, 2 times nyo siya uulitin, yung BA. So, ulitin natin. Nasaan man siya ngayon, hinahanap mo, di mo alam lahat ng iyong gagawin kung wala siya sa piling mo. Ang puso kong ito, inaalay ko sa'yo lamang. Ang daramdam, ibig ko sa'yo. So sa chorus naman tayo. Ang chorus niya ay kailanman kita masasaktan kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan at sa bitang dilim di mawawalay ibig ko ay so, ang chords naman ng chorus, E, G sharp minor. Ayan. Bar mo to sa 4th fret, bar siya. Tapos, sa 6th fret, 5 and 6. Ayan. Then, A9, A. Then, F sharp. Then B ulit. Ang F sharp ganito siya. 2nd fret bar, then 5th and 4th. Parang G sharp minor. Lagyan mo siya sa 2nd fret. Then B. So pagdating sa F sharp minor, ang count, mabilisan din pa dyan ah. Ganun. So, kailanman
may apat-apat pa. Sa E, 4. 1, 2, 3, 4. Pagdating ng F sharp, dalawa na lang po. 1, 2, 4. After ng chorus, balik ko sa A9. Pero 2 times mo siya ulitin na. So, yun lang maglalaro. Yung intro tsaka chorus, parehas lang siya. Then verse 1, verse 2, verse 3, parehas lang din siya. So, kantayin natin ulit hanggang intro. Hanggang chorus. So, ayun guys, ganoon lang siya kadali. Yun yung kanta ng yun yung kanta ng Introvoyz, ang Kailanman. Ayan. So guys, ito na tayo nagtatapos. Maraming salamat po sa inyo. Again, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga next video tutorial natin na gagawin. So stay tuned guys. Maraming salamat.